Hello at welcome sa part 2 ng ating tutorial. Ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano gawin ang Spanish script at ang old text letters. Tandaan na meron tayong ginagamit na guideline sa pagsulat ng letters. Para sa uppercase letters, 3 guidelines ang gagamitin natin. Simulan natin sa old text or old English. Sa simula ay i-outline natin ang mga letters. Gagamitan muna natin siya ng light hand or magaang kamay o maninipis na lines. Gamit ko ngayon ang maliit kong ruler para sa mga lines na kakailanganin ko para sa letter style. Tingnan niyong maigi ang inyong reference. Tignan kung saang line or guideline tumatama ang bawat parte ng mga letters. Kapag final na ang shapes ng letters na ginawa natin, babalikan lang natin ito ng darker lines. Tsaka natin i-shade gamit ang lines. Pagkatapos, gamit ang eraser, pwede na nating burahin yung mga extrang lines na nagawa natin. Pagkatapos, sunod naman natin gagawin ang script or Spanish script. Umpisahan ulit natin sa paggawa ng guidelines. Kung mapapansin natin, nakapihit sa isang side or pakanan ang script letter style. Kaya gagawa tayo ng mga guidelines
na nakaayon sa side kung saan nakatama ang letters. Muli, gagamitan natin ng light hand or maninipis na linya ang pagsulat ng ating letter. Kapag sa tingin natin ay okay na ang outline, tsaka natin siya didiinan. Base sa ating reference, tignan nating maigi kung aling side ang mayroong darker strokes o mas makapal na linya.